Hey, what's up sa inyo dyan mga katugak? Panibagong video na naman ang gagawin natin. So, yun na nga mga katugak. Kung bago ka lang sa channel na to, please huwag kalimutang mag-subscribe. At hit yung notification bell mga katugak at mag-like na. So, kung may mga comment kayo mga katugak, so comment lang kayo down below. At yun na nga mga katugak, no? Balik muna tayo mga katugak sa malupitang lugar natin sa mga katugak, no? Ayan. So, speaking to mga malupitang lugar natin mga katugak o malupitang background natin. Shoutout muna tayo mga katugak sa nagpapa-shoutout sa atin. Ano na, nagpapa-shoutout. Ayan. At ano pa, nagpapa-promote ng YouTube channel nila mga katugak, no? Ayan, shoutout to Adriana Isabel Arimang. Yun na nga, shoutout to Adriana. Hi Adriana, shoutout sa iyo dyan, no? At saka si Adriana mga katugak may YouTube channel siya. Ang YouTube channel niya mga katugak ang Gatcharin YT. Nandito mga katugak. Ayan, i-subscribe na ka dyan mga katugak, no? Sa mga video ni Adriana. So yun na nga mga katugak. Shout out to Adriana, no? And also to Jinx Gaming. Ayan, subscribe na kayo dito mga katugak sa kay Jinx Gaming, no? Dito kayo mga katugak. Kung gusto niyo yung mga ML na yan mga katugak, dito lang kayo sa kay Jinx Gaming. So ayan mga katugak, huwag kalimutang mag-subscribe sa kanila mga katugak kay Adriana, Isabel Ring YT and Jinx Gaming. No, huwag kalimutang mag-subscribe dun sa kanila mga katugak, no? Ayan, shout out na tayo mga katugak. Shout out to Mars John Alvin Walkera. Uy, shout out sa iyo John Alvin Walkera. Ayan. And also to Jericho Spin. Shout out sa iyo Jericho Spin, no? Ayan. So, yun na nga mga katugak, tapos na tayo sa shout out. So, ano, video na tayo. So, yun na nga. So, yun na nga. Ayan, and nasa 10 segundo. Sana all. Wow. Wow. Wow, chadahe. Recharge na. Sa mani? Wow. 60% na. Charot. Wah, wah, wah. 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 Living is without. A few moments later. Without you. My God, this allergy. What? Tara, pupunta na tayo. Pero wala, masun. Sa Shopee.
A few moments later. Three, two, one, go! Ang galing ng Pilipino, iba ang taiwan, iba ang klase ang talino. Ito ang ating tagumpay. Hindi na lang Yeah.